Welcome back sa ating channel mga amigo. Exact location po natin ay dito sa Amorsolo Street na corner ng Piero Pinoy Street, Makati City. Kung napapansin nyo mga amigo, ating wiper ay gumagana dahil sa malakas ang ulan, ang pag-ulan dito sa Makati mga amigo. At sa buong Metro Manila yata to mga amigo, kasi kung napupunan nyo, kung napapansin nyo, kung nakikita nyo yung ating kalangitan ay medyo madilim siya at punong-puno ng kaulapan mga amigo. Ayan. Sana mga amigo pagdasal natin na sana tumigil na siya ng pagulan sa ngayon, kasi kawawa naman yung mga area na binaba mga amigo. Katulad mga amigo ng aming tinitirahan sa aming munting tahanan sa Alabang mga amigo. Kasi inaabot ng baha yun. Pag tuloy-tuloy siguro ng isang linggo, kawawa naman tayo mga amigo. Hindi tayo pwedeng umuwi sa bahay na nakamotor mga amigo, kasi aabotin ng bahay yung ating motor amigo. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo. Dito pa rin tayo sa may Amorsolo corner ng one way. Salcido yata to, Amorsolo corner ng De La Rosa amigo. Ayan, De La Rosa na tayo mga amigo, at tuloy-tuloy lamang po tayo. At malakas pa rin ang ulan mga amigo. Kaya na nasabi natin mga amigo, ipagdasal po natin sa Panginoon na sana matapos itong pag-ulan, dahil kawawa naman yung mga area na binaba mga amigo. Stoplight po na nakikita nyo ay mga amigo, yan ay Salcido Street corner ng De La Rosa, Makati City. De La Rosa at saka Salcido stoplight po natin ng mga amigo. Ayan, next stoplight po natin ay ang Salcido corner ng Ayala Avenue sa Makati pa rin mga amigo. Kaya lang medyo maulan at medyo matraffic at mabagal yung takbuhan ng mga sasakyan, which is okay lang naman, kasi talaga naman kailangan natin mag-ingat, kasi yung ating panahon ngayon medyo hindi maganda. Halos hindi makita yung kalsada doon sa kung saan tayo dumaan kanina mga amigo, na galing tayo ng sukat, medyo halos mag zero vicinity yung Ayala, yung Skyway mga amigo. Ayan, hindi nakalampas na tayo ng Ayala corner ng De La Rosa at ng Salcido, sorry. Susunod na stoplight Salcido corner ng Jeronimo. Ang hirap kasi mga amigo sa taong kagaya natin mga amigo na malilimot din sa lugar. Kaya ayan, kwentuhan lang tayo mga amigo, kasi kung napupunan nyo, talaga naman malakas ang ulan at kawawa naman si Manong Rider. Tingnan nyo naman ang itsura mga amigo. Ayan mga amigo, basang-basa na siya sa ulan. Kumita lamang ng kakapiraso, magkano lang naman ngayon ang ayan, napag-usapan natin. Ang inyong amigo ay dati rin ganyan, dati tayo nagra-rider. Ayan, kasama na ka-ups po natin siya ay yung lalamog mga amigo. Kawawa naman, basang-basa na siya sa ulan. Ayan, kung sino man ang kumantang basang-basa siya sa ulan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nakaguna tayo, pero parang hindi tayo aabot sa go signal kasi medyo mabagal yung nasa unahan. Okay lang yan, tsaga-tsaga lang at mahabang pasensya mga amigo sa kalsada, para iwas disgrasya at iwas lahat ng bagay na magiging problema sa pagta-travel mga amigo. Ayan, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Hindi nga tayo umabot mga amigo. Ayan, ko daw sabi ni Manong enforcer. Okay, salamat po sir. Kahit naka-stop, pinago tayo mga amigo. Hindi natin alam kung bakit tayo pinago. Hindi naman po tayo abusado sa kalsada na kailangan natin sinyasan or pusinahan yung enforcer. Ayan, Jeronimo Street corner El Puyat or Buendia, Makati pa rin mga amigo. Ayan si ma'am tumatawid doon sa hindi dapat tawiran. Wala naman kasi nagbabalik
sitwasyon na kagaya niya para iwas disgrasya. Location na Hilpuyat, Makati City or Buendia. Dito na po tayo sa maraming puno at malapit na po tayo at ilang stoplight, 3 stoplight na lang at nasa opisina po na tayo. Ito, Tordesillas stoplight naman po, Tordesillas corner Hilpuyat or Buendia at next stoplight. Ayan, after po ng Tordesillas, in Garcia stoplight na naman. Ayan, tapos ng in Garcia stoplight, susunod po doon ay ang Jupiter Street corner in Garcia stoplight. Ayan, nasabi na natin para hindi na tayo talagang ganyan ang buhay ng isang driver, mga amigo. Tsagat-tsagat, konting pasensya. Hindi pala konting, kailangan mahabang pasensya pag nasa kalsada ka, lalong-lalo na doon sa mga manggigigil ka kasi, mga amigo, lalong na doon sa mga riders na pasaway, mga amigo, yung mga kamuti rider. Hindi naman po kasi lahat ng rider ay kamuti. Napakarami pong mababait at magagaling na riders. Kumbaga hindi basta-basta sila sumisingit ng sisingitan ka na pabigla-bigla at medyo gugulating ka na lang bigla kang sisingitan sa harapan kung saan pag hindi ka napagpreno disgrasya ang aabutin, mga amigo. Ayan, nasa susunod na stoplight na po tayo ay in Garcia corner Hilpuyat Buendia, mga amigo. Time check po sa ating kalugarin or dito sa ating location ay 6:52 na ng 5:52 pala ng hapon ng gabi na, mga amigo. Ayan, kaya magandang gabi sa inyong lahat at ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw at kung saan ka man patungo, kung ikaw ay driver, amigo, at ingat po at huwag masyadong mabilis ang takbuhan. Ayan, may sumingit na isang rider. Siguro hindi naman siya up sa delivery rider. Ayan, nakaguna po tayo in Garcia corner ng Hilpuyat. Ayan, dapat si amigo dito na siya dumadaan sa kabila. Ayan, dumadami yung sumisingit sa kaliwa natin, which is nakakatakot, mga amigo, kasi kagaya nito nasa blind spot natin. Medyo delikado kasi mamaya hindi natin siya mapansin. Kawawa naman, durog na durog yung kanyang motor. Ayan yung sinasabi ko, mga amigo. Ayan. Medyo delikado nga, mga amigo, kasi alam na naman na 2 wheels pag nasagi ng kaunti, talaga namang simple ang aabutin. Ito, kagaya nito, yan nakapulang helmet, mga amigo. Nakapulang helmet na pumasok galing sa kaliwa. Siyempre, kung hindi mo mapapansin dahil medyo yung blind spot yung pinanggalingan niya, ay talagang madadali siya, kawawa naman siya. Pero dapat hindi ganun yung ginagawa nila, nag-iingat sila. Wag basta-basta papasok sa unahan, lalo yung sa tagiliran. Ito, meron na naman sa blind spot ko. Pang ito nadali ng kabilang sakyan kasi ang late na lang, amigo. Sumingit pa siya. Ayan, shoutout dyan sa nakapulang helmet, amigo. Ingat-ingat po sa pag-ride. Ayan, mga amigo, naka-go signal na tayo pero may sumisingit pa. Talagang ganyan, mga amigo. Stoplight, Jupiter corner ng in Garcia, mga amigo. Ayan, makikita niyo, mga amigo, may kaunting bail up ng traffic ko dito sa Jupiter Street sa Makati. Ayan, at tayo naman medyo maluwag dito. Inuwan ko lang doon sa may unahan natin, mga amigo, kasi malapit na tayo sa may opisina na pinapasokan natin, or dito sa may malapit lang po kasi dito sa may Makati Avenue yung ating opisina. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat, mga amigo, at walang traffic dito sa Jupiter. Kadalasan medyo hanggang dito sa area na to napaka-traffic. Ayan, maraming salamat, mga amigo, sa lahat ng ating supporters.
kahit kakaunti yung ating views araw-araw, okay lang yan mga amigo. Masaya na tayo doon sa kung ano yung meron. At sana one time makabig time tayo. Kasi plano natin pag tayo medyo sumasahod ng maganda, siyempre babalik din natin sa mga support sa mga taong naghihirap yung ating pinaghihirapan or ating pag-vlog. Ayun yan, umuusok yung bibig ni ate. Shoutout sa iyo ate. Ayan mga amigo, maraming salamat. Nandito na po tayo sa ilang metro na lamang yung ating opisina at papasok na tayo doon sa basement. Maraming salamat mga amigo at sana patuloy niyong suportahan yung ating mga video para sa ating mga kababayan na ating nabibigyan ng konting tulong mga amigos. Kasi at channel natin medyo maliit naman. Kung ano na yung meron yun lang at hindi naman po natin pinibidyoan yung mga bagay na yung mga amigo. Ang mahalaga meron tayong naiabot kahit konti mga amigo. Salamat po, ingat po tayo mga amigo at magandang lalaki at babae kayo mga amigo. Ayan. Thank you, God bless po, ingat po tayo.